misis ni, si Alex Lapod ni. Kung karon day, mo, isuri-suri ra kong magamay. Natagad sa karong adlaw ang na-experience karong adlaw na nabihan kapuya. Na ako gipamati guys, sakit akong mga kalamnan. Grabe giandaran jud kasang pagkatapulan. Gutom na ako nagluto. Kanina nakaandam na unta nihang lutuon. Plano na mag-utan pa ko kaningan niya munggos. Niabot na labot yung gabi guys. So gadyo ko ka luto. Kaya di dyan lalim ning kuan. Magtrabaho ka tapos ikaw pa yung magunahan na sa imong kanon. Nagtapoy. Di pa natas atong kagaling bay sa atong probinsya nga natay inahan nga magluto. Dari, magpa tapul-tapulan ka, mahugyo ka sa pagkapas mo. Ako karon marag nagutom ko pero gitapulan ko magluto. Gisapot ko kay magluto men ako kanilagi. Di ko ganahan og magluto og munggo nga way dahon. Insa kapud ni pwede ba kapud ni sa bulunta? Sa munggo nga ngani ginataan. Wabo ko kasuway manaw anak wa ko magluto dajon kay way dahon di ko ganahan. Agang tao ba ninganingan nga adyo na ng pagluto kay mo musuway tao kuan nakasuway ko nung sidag musudang ko nung sa chichirya kay kami dami dagang chichirya ingon si nga amo ko nung isud ang chichirya ito ni sa kay lasa na ng chichirya isudan nang kami dari na magagid may maluto kanilaging problema og andaran kasi mong pagkatapulan, waadyo mahimong luto. Labi nag ako sa puton ko, di ko magluto. Bahala gutmong ko, bahala din sa rin makita ng kanon. Makaon ko pero ganahan ko magluto pero di na. Di ko mapagos og pagluto kay murag di ko labi na ako gipa batiis lawas, pero na ko gipamati mura kog kahilang tanan ba aron kapuya iluto. Gusto ra kog nay binajang na char. Kanang mukhaon nila man ko dadyon. Na inja mong sawayan o panggutmon mi. Naman mi daghang dinungag na luto kanon. So adyan na magluto mo sudan mi og kuan chichirya sa kay lamig gata. Mao na nga. Abang ninja guys kay mong suwadyan og musudan mi chichirya pwede ba gid ang chichirya. Few moments later. Merong nagbigay ng pagkain, salamat sa nagbigay. So, salamat sa sponsor kasi tinatamad na kaming magluto. 2 hours later, 3 hours later. Ayun na sa katamaran, masubukan namin na mag-ulam kami ng lala. Lapu-lapu yata ang isda yan. First time ko talaga mag-ulam ng lalat eh. Ano kayang lasa niyan? Lagay mo nga dito. Ito nga ang lala. Masarap ng ulam ko ito na ito. Ayun na guys. Ano kayang lasa nito ulam namin? Lapu-lapu. Pero pag hindi ko gusto, mayroon naman kaming Masarap po tayo ng lapu-lapu. mayroon naman kaming tirang ulam ayun ng galunggong na may gulay. Tikman mo nga. Anong lasa, te? Lami yan?
tayo guys. Sarap. Masarap, te. Lamig. First time ko pa ngayon. Ayun guys, susubok na tayo ngayon sa pag-ulam ng chichirya. Chicheria challenge. Chichirya ulam challenge. Ano na? Dayan. Pinili ko nga lang. Ayoko. Wala ka. Ano lang aking